Simpulay, magandang hapon naman dyan sa iyo, Toto, or si Ma'am Simpulay Leonardo. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Simpulay? Hindi ako nakapag-live stream guys kahapon kasi nga very busy ako doon sa Kapitolyo. You're listening to the hottest music of Pri, magandang hapon din dyan sa iyo, Pri. Ayun. Oy, iniwan mo ako. Nandun pa si, nandito pa pala. Nandito ka pa. Oy, nagpanda si Pri. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pri. Magandang hapon naman dyan sa iyo. Hindi ako nakapag live stream kahapon, Pri. Hindi ko inabot yung aking oras kasi nga ang tagal ko doon sa sa Kapitolyo. No problem, ayan. Kaya nga kahapon, pero bawi na lang ako. Magandang hapon din dyan kay Ma'am Maylin Mapile. Nagbabalik natin na kaibigan. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapile. Welcome naman sa aking live streaming, Ma'am Maylin Mapile. O, di ba? Kumusta naman yung sampayan natin doon, Ma'am, sa terrace natin? Like a bomba. Magandang hapon naman dyan sa inyo guys. Ayan, it's 37 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Ayan. Sir, kakulay ng damit mo yung upuan nyo. Akala ko upuan ka din, sir. Oo nga, magkakulay kami. Oo nga pala, no? O, diba? Bijihan lang kita, Pri, magluto ako. Sige lang, Pri, sige lang. Biji ka lang dyan, Pri, ayun. Sarapan mo yung niluluto mo dyan, aba. Yes. Paano ko ginawa, sir? Paano mo ginawa? Nag-try na kasi tumulong kay. Di pa naayos ito. Oh. Okay, congratulations naman dyan kay Sir Ali Pogi, guys. Si Sir Ali Pogi is finally a newly monetized channel again. O, diba? Nawala kasi yung kanyang, guys, yung kanyang advertisement. And, ayun na nga. Kanina, ginawa ko yung account ni Sir Ali Pogi. Ayan. Kaya ngayon, na naman siya. Ayan. Totally monetized channel na ulit. At forever nang monetize yung kanyang channel. Ma'am Maricel Abila OFW Dubai. Mega love shoutout ng po dyan kay Ma'am Maricel Abila OFW Dubai na nandito rin sa atin. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Maricel Abila OFW Dubai. And welcome back din po sa aking live streaming. Okay lang naman, sir. Eto, madaming sampay pa rin. Di natutuyo ang labada, araw-araw umuulan. Dryer na days. Wow, congrats, sir. Ayan. Oo nga. He is now finally a monetized channel again. Diba? Ito yan si Sir Ali Pogi.
Good afternoon, Chad. Kumusta na, Chad? Dwayne, wala pa kaming ano talaga, Dwayne, kasi nagbabaksinate daw talaga. Ang huling sabi sa akin nung nakarang araw is nagbaksinate lahat ng taga-Taiwan. And mag-o-open yung Taiwan kapag ka naubos daw na i-vaccinate Dwayne, yung lahat ng local and mga IDL na nandoon sa loob ng Taiwan. Kaya hindi nagpapapasok daw Dwayne ang Taiwan pa. Yun ang last na update sa akin, Dwayne. Nakalimutan ko palang i-chat kahapon kasi nga nasa Kapitolyo ako, Dwayne. Dan share po sa community Ludsen, sabi ni Maricel Abila OFW Dubai. Halos 60 ay ano ba? 20% na ata nababaksinan sa Taiwan. Basta uubusin daw muna Dwayne yung mabaksinate lahat ng mga Taiwanese and yung mga non-local para daw i-open na uli nila yung Taiwan para makapagpapasok daw uli ng mga empleyado. Ayan. Yun ang huling update. Nakalimutan ko pala, Dwayne, kasi nasa Kapitolyo ako kahapon. Hindi nga ako nakapag-live stream. Pero tuloy yun. Oo, Dwayne, pinapag-antay lang talaga. Sabi, just, patient daw, patient. Sabi nun. Exit po muna ako, Lods. Magluluto na po. Ayan. Sige lang po, Mama Maricel Abilo, FW Dubai. Ayan. Sarapan mo yung pagluluto mo dyan, ma'am. Tapos sa host, sabi na Ma'am Lirio Bagasina. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Lirio Bagasina. Nagbabalik rin po natin na kaibigan yan, guys. Napaka-supportive na kaibigan. Highly recommended channel also. Ma'am Lirio, mega love shoutout po dyan sa iyo. And welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Okay, Chad, maraming salamat. Ayan. Always welcome, Dwayne. Huwag ka mag-alala, Dwayne. I-update ko nang i-update na. Kasi binibilisan nga daw yung pagbabaksinate kasi nung nagkaroon ng kaso, kailangan daw lahat ng mga Taiwanese, mga locals, and lahat ng mga empleyado is mabaksinan lahat na yun. Yun ang requirements ng Taiwan ngayon. Bago mag-open daw yung Taiwan ulit. Ano pa ba? Mamaylin, magandang hapon dyan sa'yo, Mamaylin. Oo. I-dryer mo na yan, Mamaylin. Oy, oo nga. Just to hear you breathing, watch you smile while you're sleeping, while you're far away dreaming. Could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment. Ano pa ba? Wala kaming dryer. Sampay mo yan dyan, ma'am. Oy. Walang budget sa dryer. Sana all. Okay, Chad. Maraming salamat. Maghintay ko. Sige, Dwayne. Basta i-update ko ikaw din. Kaso yun nga, natagalan nga dahil sa nagkaroon ng napakaraming case ng COVID-19 sa Taiwan. Kaya i-close ng Taiwan yung pagpapapasok ng mga tao. Paglabas at pagpasok ng tao. Kaya mostly ang kinuha nila yung mga nasa Taiwan din, ganon. Sir Art, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Art, Francisco Channel, guys, si Art Kilat. Sir, nawala ka, sir, yung ano mo. Sir, nawala ka kanina sa yung live stream. Nandun ako sa yung live stream. Ba't ka nag-offline kanina? Maglalaro pa tayo. Sir, nagpalit ako ng internet ko kanina kasi talagang sobrang mahina talaga. Naka-data pala ako kanina. Naka-data pala. Hindi pala ako nakakonect sa aking internet dito. Tapos nung mag-online ako, wala ka na rin. Oo. Kasi pinagpapatay ko lahat ng aking router dito. Yung aming internet is nirefresh ko din. Mga 10 minutes din yon. In-off ko muna. And then tapos pagbalik ko, in-off ko yung data ko. Naka-data pala ako. Oo nga. Sorry na talaga, Sir Art. Oy, hindi ko makontrol si Nana kanina. Wala naman, Dwayne, wala. Sir Art Kilat, mega love shoutout. Naputol yung live stream mo, Sir Art, kanina. Sunod panalo ko magpapametic tayo. Sige. Game. Yung isa ko Legend John, hindi ko lang talaga nabubuksan. Pinapalaki ko yung yung kaninang kalaro mo. Ma'am Maylin Mapili, big shout out, sabi ni Sir Art Kilat. Nawala yung live stream mo, Sir Art, kanina, no?
Naputol LS ko, sir, kasi wala ilaw ngayon na lang ako mag-LS after dinner, sir. Sige. Pagkatapos ng aking live stream, mag-iisang oras lang ata ako or mga 1.5, mga ganon. Para doon naman kami tumambay sa'yo. Remember all night, raining down the stars, shadows of a man, a face through it, crying at night. Anthony Paul TV, mega love shoutout naman po dyan kay Anthony Paul TV. Mega love shoutout naman dyan si Sir Anthony Paul TV. Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, mga pupuging lalaking mga talented si Sir Anthony Paul TV. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, kaibiganin nyo yan guys. Mga napaka-talented na tao yan, di ba? Para makakamitik tayo. Sige. Sir, laro pa tayo after LS. Sige. Original composition ko, boss, Uragon, o diba? Sana all may original composition. Pwede ko bang i-flex, sir? Pwede ko bang i-flex natin yan? Flex natin yan. Oo. Whether you like it or don't. Yeah. O, diba? Ang original composition ni Sir Anthony Paul TV. Sana all. You like it? Yeah. Magandang gabi, aking mahal. Apple ng buhay ko, Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak, ma'am. Apple ng buhay ko. Welcome back din po, ma'am, sa aking live streaming. At ang aking background, guys, is si Sir Anthony Paul TV. Nawa'y laging kabayaan na dapat. Flex natin yan, syempre. Sinasabi ko ito kadahilan ng mga karamdaman na ang bisika ng aking mahal ay makakibat na impluensya, mapaglarong Sana all marunong, di ba? Ang galing. na makapag-ipon ng mga negatibong nakakabawas ng enerhiya tulad ng galit at tingin pagtatanim na Kaso sir, yung audio is hindi siya malakas. hindi magtutulog. Nakapull naman ako lahat. Tahimikan o kabayabaan ay Pero ang ganda niya. gusto ko lang. Ang ganda guys. Dan Pulpak, Sir Anthony Paul TV. Galing naman po. Oo nga. Tamsak, sabi ni Ma'am Simpulay. Oy, Ma'am Simpulay. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Simpulay Leonardo. Diba? Ang first honor natin guys, si Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Ang nag-iisa kong palangga. Diba? Oo sir, mahina yung audio sir. Kasi ang tamang audio ng aking computer is eto. Eto, yung mo. Sana mabawi ang lungkot. Maganda Pero ang ganda niya, original composition guys. Diba? gagawin mo lang. Mami Lai Simpulay, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Sabi ni Sir Art Francisco Channel, hindi yan si Ma'am Simpulay. Oo, yun ang mapagpanggap na si Ma'am Simpulay Leonardo. Si Toto yan. Oo nga. Mapagpanggap yan. Sarap nang tubuhin eh. Ilabas mo si Ma'am Simpulay, oy. Oo nga. Oo. Si Nono iyan, si Toto. Tahimikan. Oo. Tubuhin ko yan eh. Ang laki ng tubo ng dito sa amin. Aking mahal. Salamat sa mga sakripisyo na gawa. Giatay. Oo. Sarap niyan tubuhin eh. Ayaw ilabas si Ma'am Simpulay. Si Ma'am Simpulay naman nagtatago sa Anaconda 8. Oo nga, mga mapagtanggap yun. Ang giatay, oy. Ang ganda as in. Ang ganda ng ni Sir Anthony Paul. Ilanas mo, napapalibutan na namin kayo. Ilabas mo, napapalibutan namin kayo. Oo nga. Artilat Dana Boss. Ma'am Adel, wala ako sa'yo, Ma'am Adel, kagabi. Natulog ako ng maaga kasi bugbog sarado ako kahapon sa biyahe.
As in, maghapon akong biyahe ako doon, biyahe dito. Pagdating ko, ma'am, is nakatulog na talaga ako, Ma'am Adel. Kaya wala ako sa'yo, Ma'am Adel, kagabi. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit, guys. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel, guys. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Ayun, no problem, sir. Sorry talaga, Ma'am Adel. Kaya wala ako sa'yo. And nandito rin sa atin si bodyguard ni Ma'am Maricel Abila Tamsak. Thank you for that, Sin Tamsak, Ma'am Maricel Abila, OFW Dubai. O, diba? Thank you for that, sweet Tamsak. And sa mga patamsak nyo dyan, guys. Maraming salamat naman. Uy, isang congratulations naman dyan kay Sir Ali Pogi, guys. Sige na, isang congratulations naman dyan kay Sir Ali Pogi. He is now finally monetized channel again, o diba? Akong gumagamit niyan, guys, kay Sir Ali Pogi, o diba? He is now finally a monetized channel again. I can't remember when. Inayos ko yung yung AdSense ni Sir Ali Pogi, and ayun na nga, monetized channel na naman siya. And forever na siyang monetized, o diba? Ako ang gumagamit niyan, Sir Art. Uy, naka-open yan sa akin. Oha. Diba? We've missed. Can't Thank you naman dyan, guys. Sa mga pa-congratulation nyo. He deserved to be, naman, guys, to be monetized again. Ayan. You've turned my life. Uy, iba na pala ang aking kanta, uy. Iba na pala yun. Ito na naman. Ma'am bodyguard ni Maricel Abila, ayun. Pre, di mo ata naon ang harang mo. Meron naman ako, pre, na harang. Kuya Ali Pogi, big shout out, sana all. O, diba? Sabi ni Sir Art. Ako yung gumagamit niyan, guys, kay Sir Ali Pogi. Ayun. Kasi binuksan ko dito sa akin yung kanyang binuksan ko yung kanyang channel dito, and ayun na nga, inayos ko yung AdSense niya. Kaya verified na yung kanyang account. Ayan. May harang po. Oo nga, may harang naman ako, pre. Ma'am Adel, sabi ni Pre. Si Ma'am Porinoy pa, inaayos ko pa yon, si Ma'am Porinoy. Kaso, yung kanyang account kasi is, guys, si Ma'am Porinoy, ang kanyang AdSense kasi is, yung dalawang account, nakalink sa isang AdSense account. Ngayon, hindi ina-approve ni ng dati. Ukist. Ayun. Jonas Salundaga, sabi ni Sir Anthony Paul. Oy, ano yun naman, guys, yung bagong upload ni Sir, sarili niyang composition. Ang ganda, guys, as in, super. Yung Pahinga, di ba? Original composition ni Sir Anthony Paul TV, Pahinga, di ba? Ito, guys, original composition. Sir, Sky 18 TV, tamsak na, sir. Nagbabalik din natin na kaibigan. Sir, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Salamat naman sa mga patamsak mo dyan. Ang ganda sana ng kanyang pangalan, pero unsearchable. O, diba? Para yan, sino na nga ba yun, Ma'am Adel? Yung, si Kusinerang, ba yun? Kusinerang, sino na ba yun? Yung, Welcome to Mobile Legends. Ayun. Yung laging nagbabago din, Kusinera in ba yon? Basta meron din ganyan, yung may design. Ay, si Ashumerang Kusinera, ayun. Ang ganyan din yung design nun. Kaso unsearchable, hindi mo ma-search. Ma-search pa din ako, ayan, sabi ni Sky 18 TV. Pero kung nakikipagdikitan ka, ang hirap niyan. Oo nga, kung nakikipagdikitan, ang hirap niyan kasi kailangan kung wala ka talagang computer, hindi mo maka-copy paste.
Hindi lang maganda tag. Punuin ko to what channel mo. Lololololo. Nakuha ni sir yung code na emojis. Pero maganda siya ang pangalan. Anyway, so much for that pangalan, guys. It's 55 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. O, di ba? Saan kaya pupunta si Mother? Mother, saan ka ba pupunta? J. Jonah Sagayno. Patamsak lang, busy pa. Ayan, sabi ni Sir Sky 18 TV. Baka naman guys, patamsak din po ako. Ayan. Hi, Madir. O, diba? Hello daw, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Ma'am Jonas Salundaga, maganda, Yahoo. Sabi ni Sir Art Kilat. Silingan, no, diba? Sabi ni Sir Sky 18 TV. Oy, Sir Art Kilat, iyan ang i-add mo sa ML. Ang galing niyan mag-ML. Ayun, Sir Sky, agoy. Mga gamers yan, guys. Yan si Sky 18 TV. Let the bass kick. Yan ang i-add mo, sir. Ang galing niyan. Sige, trio mamaya. Sige. O kung kaya ang gamitin ko yung isa kong account. Lapagan muna tayo ng ID dali. Ayan. Ito muna ang gamitin ko, Sir Art, na isa. Kasi ito medyo mataas-taas yung emblem nito. Medyo upgraded lahat yung emblem. Kaya kaso kailangan daw i-update muna yung Mobile Legend. Sige, patamsak muna, o diba? Sir Sky, unsay ID nimo, sir? Nag-update pa siya. Ayan. Sana all. Oo nga, nag-update siya. Nag-update siya. Ito ang gamitin ka. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game, you got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause I'm your man, we rock it like we... Dali, para mamaya laro tayo. Sige. I-update ko lang. Na-upload ko yung ID number ng main ko sa ML. Ayan. Naglaro kami ni Sir Sky, talo kami. Diba? Natalo daw sila, guys. Nung naglaro sila. Hindi ka binuhat, pre. Wait, lapag ko ID. Ayan. Sige. DJ Jonah. Nana pa, silingan. Oo. Uy, ako local number 1 ako sa Nana. Doon yung gamit ko. Kaso kanina nung naglaro kami ni Sir Art Kilat is talagang hindi ko makontrol si Nana. Laging namamatay siya kasi hindi ko makontrol. Kasi kung nakokontrol mo si Nana is talagang naman siya. Ang kulit talaga ni Nana noon. Oo. Kaya natalo din kami kanina as in. Diniretso nagkalaban namin. Maganda gamitin si Nana. Oo nga. Kaso kapag ka naglalag ka, aba, This club is over. One advice, burn the roof
style, no disguise. Nana assassin yan, maganda. Assassin daw. Assassin emblem. Uy, ganun ba? Come on, girl. Kaya gusto ko din si Nana, earring, lahat kahit fighter pa. Oo. Plan to take you with Oo, galit na galit yan sa akin si ano. Alam mo ba si Balmond? Galit na galit si Balmond. Bawat ikot, nagigi siyang Molina. Oo, nawawalan siya ng lifestyle. Bisit na busit sa akin si Balmond sa akin nung isang araw. Oo. Maganda pala ang emblem niyan na assassin. Oh, sige nga, i-try ko nga. DJ Jonah sa Dino Remix. Ano pa? Baka guys may mga katanungan kayo, may mga premiere kayo dyan. And patamsak naman ako guys na nakapin sa taas. Ayan. And if you're not yet guys connected yung nakapin. And para naman guys makita nyo yung bagong upload ni Sir Anthony Paul. Isang mga talented na mang-aawit. Diba? Unpacking resources. This won't consume mobile data. Please wait now. Ayan. Pwede si Nana Assassin at MM. Support din maganda siya. Gawin ko ang tangki si Nana. Pre, gawin kong tank build si Nana. Tapos ipasok ko sa torre. DJ Jonah sa Hindi mamatay-matay, no? Tapos meron pa siyang ano na ba yon, yung passive, may passive pa yon. Ang kulit siguro noon, hindi siya mamatay-matay, may passive pa. Tapos naka-immortality pa. Ito yung ID ko, oh. Ito ID ko. 3, 4, flame shot. Naka-flame shot naman yun. 3, 4, 8, 1, 5, 4, 0, 4. Ayan, oh. Mega love shoutout host, sabi ni Silly Rain Channel. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Silly Rain Channel. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Silly Rain. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Yan guys, oh, yung aking O, diba? Add niyo ako guys, yun yung aking Dali na maghilahan tayo mamaya. O, diba? Pababa, pataas. Sir Art. Wala, naglalag yung aking computer. Pisti, oy. DJ Jonah sa Dino Remix. Wala, naglalag ang aking computer, oy. Pataas kasi kung pababa, maglilep ako. Long time no see. Team Jorik, baby, yahoo. Mega love shoutout naman po dyan kay Team Jorik, guys. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan? Team Jorik. Welcome back din sa aking live streaming. Uy, na-miss kita. Kumusta naman tayo dyan? Sige, Sir Sky. Mega love shoutout habibi ko. Love, na-miss kita, Ora. Oo nga, na-miss ko ikaw. Kumusta naman tayo dyan? Ano ba yan? ID search ba yan? 41. Ano ba yan? 41. Ay. Ano na lang yung pangalan? Art B. Francisco. Despite any turmoil, I'll be proud of my soul.
Player not found daw. Adi wow. 41206. 41206. 7461. 7461. Done. Oo, ayan, palo. O, ayan, okay na, sir. Copy art kilat, ayan. Joanna Salundaga, love, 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 ma-pretty baby ko. O, diba? Sabi ni Team Jorek, Silly Rain, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. And thank you also for keeping me in your background also, Silly Rain. Oo, long time no see. Kumusta? Saan ba? Where have you been? Team Jorek. Where have you been? Okay na sir, na ano ko na ikaw. Si Ma'am Adel naka-online no, si Ma'am Adel. Sana all naka-online. Malapit na ako mag-ano. Wala, bakit no internet daw yung aking ano, oy? Yung aking... Wala, walang internet yung aking ano. Wala akong internet. Meron na. Ayan. Post, pwede. Ayan. Sir Joel's Finest, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Sir Joel's Finest. Also known as Mateo Apostol. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome back din po, sir, sa aking live streaming. And thank you for that sweet thumbs up, sir. Diba? Invite PM mo ako pag maglaro na tayo. Ayun, sabi ni Sir Art Kilat. Ayun. Sige na, sir. Maglaro na tayo. Ngayon na, as in, gusto mo. Oo, game. Habang nagla-live stream ako. Oo nga. Tamsak. Thank you for that sweet tamsak. Salamat, sir. Pa sa help mo. Ayon. Always welcome po, sir. Sir Ali Pogi is in the house, guys. Highly recommended monetized channel si Sir Ali Pogi. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ali Pogi, guys. Ali Pogi is in the house. O, diba? Congratulations naman dyan kay Sir Ali Pogi. He is now forever monetized channel na yan. O, diba? Magandang hapon naman dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Kumusta naman ako kay Ma'am Yaya Joyce at kay Ma'am Jenny Kimba and the rest of your your company. Ayon. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Always welcome po, Sir Ali Pogi, di ba? Dan share. Thank you naman po dyan kay Sir Ali Pogi. Ayan na talaga guys si Sir Ali Pogi. Ayan. Thanks, Sir Host, in recognizing my presence in your LS po. Ayan. Oy, sir, you're always welcome in my live stream always, o, diba? A very supportive guest natin, guys, si Sir Joel's Finest, o, diba? Napaka-supportive, napaka-friendly. Oo, kaso may kapitbahay na maingay paggabi. Oo, salamat, sir. Ayun. Always welcome, sir. Always welcome. Mamaya ko na, sir, ilagay yung yung bank account para hindi ka muna sumahod, ha? Oo. Itinaas ko pa naman. Sir Ali Pogi, itinaas ko ng 200 yung threshold mo kasi wala ka pang bank account. Kailangan mo na, kasi nung na-reach mo yung threshold mo, kailangan mo nang sahurin yon. Ngayong na-verify mo na talaga yung account. Verify na yung kanyang Google AdSense PIN. And then itinaas ko ng 200, sir, para naman hindi ka pa sumahod muna. Itinaas ko ng 200. Itinaas ko yung threshold ni Sir Ali Pogi. Tamsak, sir. Uy, magandang gabi. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Aldrin Gandesa. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Highly recommended monetized channel, mga popoging lalaki sa balat ng Japan. Sana all. O, diba? How to be Japanese, sir. Citizen. How to be Japanese citizen, sir. Assassin ba? Maganda kay Nana. Pero yung mage ko is level... Big shout out, Sir Aldrin Gandesa. Okay, sir. Ayan. Tapos, sir, mamaya ko na. Jonas Salundaga, mega shout out sa iyo. Pinakagwapa sa lahat ng gwapa. O, diba? Sabi ni Sir Ali Pogi. Sana all gwapa sa mga gwapa. O, diba? Sana all.
Ano na sir? Invite mo ako sir. Bilis na. Oo nga. Laro tayo. Ito ang gagamitin ko. Ay, hindi mo naman pala ako pinalo back sir. DJ Jonel. Art Kilat, ha. Mega love shoutout. Ali Pogi, tamsak ulit. Thank you for that sweet tamsak, Sir Ali Pogi. Ayun. Jonas Salundaga, salamat po ng marami always. No, di ba? Sabi ni Sir Joel's Finest. Si Ma'am Porinoy, hindi ko pa natatapos si Ma'am Porinoy kasi nga nakakonect yung kanyang AdSense. Medyo mahirap-hirap yung konti. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Ma'am Sil Rain Channel. Time check tayo guys, it's 11 minutes past the hour. Past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Yan. Pre, ganyan mag-shoutout dapat sa akin, kaya nahuli kita kanina. Jonas Salundaga, mega shoutout sa iyo. Pinakagwapa sa lahat ng gwapa. O diba? Pinasok ba naman si Sir Ali Pogi doon kay kay Ma'am Jonas Salundaga kanina. Sabi ko, yo. huli ka, Balbon. Nahuli ako ni Balbon eh. Sige sir, mag-online ka sir. At naka-online ako. Naka-online. Naka-online. You are now listening to the sounds of DJ Rance. Sino pa guys? Sino pa yung mga hindi ko guys na shout out guys? Sabihan nyo lang ako, mag-press 100 lang kayo. Sa mga hindi ko pa na shout out dyan, at i-shout out natin ang inyong mga ang inyong mga buhay-buhay dyan, o diba? Uy, nilagay sa Lucky Spin yung yung Skinny Freya. Ano pa ba? MLD tayo marunong dyan, sir. Sir, paki-shoutout yung kapitbahay ko. Uy, mega love shoutout naman po dyan sa kapitbahay ni sir. Na maingay paggabi lang. O, diba? Harder and faster. Harder and faster, ha? Oo. Mega love shoutout naman po dyan sa kapitbahay ni Sir Joel's Finest na Harder and Faster. Oo. Ang sinisigaw paggabi. Oo. Tuloy. Nagtatanong si Sir kung CS ba o labor ang maganda. Hindi naman ako pinalubak ni Sir ni Sir ayun, okay na pala. Pwede magbaba ng bahay. Pwede po Ma'am Silly Rain, pwede po Danpool Pack sa nakapin. Ma'am, kung ayaw mo magbaba ng channel, ma'am, mag-type ka lang ng Mi Ora, ayun, Mi Ora, o kung kaya channel, kung kaya naman tawagin mo lang si Nightboot, or mag-isang tuldo ka lang, ayun, hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay, automatic siya na ang magbababa niyan para sa inyo. Ayun. Kung ayaw nyo magbaba ng mga bahay, guys, tawagin nyo lang si Nightboot or mag-type kayo ng Ora, Mi channel, o kung kaya isang tuldok lang sapat na, o diba? Automatic hanapin yan ni Nightboot guys ang inyong bahay at ibababa niyan dito sa aking live streaming. Game. Hoy, naglalaro kami Sir Art, ni Sir Art Francisco, 'di ba?
Ayan guys, si Silly Rain, kung di nyo pa kaibigan yan guys, si Silly Rain, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Just click that link and you will be automatically guys prompted on her channel and do connect po sa ating kaibigan na yan. Ban hero daw, mag-ban daw ako ng hero. Diba? Ano pa ba? Ano pa? Kung may mga katanungan kayo guys, pwede kayo magtanong. Ayan, sagutin natin ang inyong mga katanungan dyan sa mga buhay-buhay nyo. O, diba? Kahit ano guys, kahit ano, question and answer tayo. Yung mga may itatanong kayo guys, pwede nating sagutin yan. Ayan. Habang naglalaro ako dito ng ML. ML pa more. Always welcome po ma'am. Nasa Taiwan ka. Hindi po. Ma'am Pichi Miranda pa din. Kaibahan ka sa premiere ko now. Uy, premiere ka ba ngayon? Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Pichi Alindugan guys. Ang aking Madina maganda. Uy, naka-premiere ka ba ngayon? Mads? Videos? Mads, kapag ka may premiere ka, Mads, kapag ka magpi-premiere ka, Mads, mga iset mo ng at least mga 2 to 3 days. Tapos patamsakan natin ang patamsakan, ma'am. Mega love shoutout naman dyan sa maganda kong made. Ayan, si Ma'am Pichi Miranda. All the way from Taiwan pa yan, guys. Highly recommended channel also. Guys, kaibiganin nyo to, guys. Sige na, dikitan nyo yan, guys. Bawat didikit kay Ma'am Pichi Miranda, bibigyan ko ng 5WH. And, nanunukli yan, guys. Mabait yan as in. Sir Ali Pogi, thank you also for keeping me in your background. Pwede kaibahan ka sa premiere ko, no? Alin ba yun? Ito, 50 minutes ago. Sige, mamaya nga. Mapanood niya. You are now listening to the sounds of DJ Rance. No, ang ganda. Na-miss ko pala dyan. Ma'am Pichi, na-miss ko dyan, Mads. Sa laundry area. Uy, Pri, thank you naman dyan, Pri, for keeping me in your background also, Pri. Ayan. Magandang gabi dyan sa inyong lahat, guys. It's 20 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time.
Luto lang ng ulam, pre. Sige, pre. Luto ka dyan, pre. Oh, sarapan mo yan, pre. Oy. Oo. Silly Rain Channel, thank you also for keeping me in your background. Silly Rain Channel, magandang gabi dyan sa inyo, guys. At si Sir Art Kilat is busy sa kanyang sa paglalaro, guys. Busy kami sa paglalaro ngayon, as in super busy. Very busy. Host, kailan ka ulit magpapag-games? Ayan, malapit na ma'am. Oo, abangan mo yon. Ang pag-games natin. Ay, ang dami. Ang dami. Oo, kahit di kami friends, niluto. Ang dami. Host, BJ until end, nagluluto ako manok na pula. Sana all, may manok na pula. Sige lang, manok na pula. Sir Ali Pogi. DJ Rans. You are now listening to the sounds of DJ Rans. Abangan ko pag games mo, host. Sige po. Ayan. Sige. Isdaan kayo dyan, guys. Isdaan kayo habang pinupush namin to ni Sir Art. Push your art. Yan, push. Push, besh. Wala kasi akong mana, oy. Huy. Kaway, oy. Asar talo, Sir Art.
Toy. It's already 26 minutes past the hour of 6 o'clock. Kung may mga katanungan kayo dyan guys, pwede kayo magtanong. Sagutin natin yan habang busy. Uy, ano pa? Namatay na naman ako, Sir Art. Patay kami ni Sir Art. Push! Standing beside you, wishing you'd always be close to me. How can I tell you? Every night I see you in my dreams. Leave me, I would never let you go. Wala, hindi ako makakonsentrate, oy. Time to be fantasy. Make our love become reality. Oh, how I want things to come. We join together, so satisfied. Patay tayo dyan. DJ Rans. Deep inside my soul, and you're the solution. I know you can speak if I fall. Believe me, I would never let you go. Ano nangyari doon?
ML pa more. Oo nga. Oh, nandun na yung Lord, oy. DJ Rats on the mix. Uy, mamamatay. Mamatay na naman. Ang dami. Wala, naubos kami, oy. Ano ba yan? Uy, natalo kami. Talo pa more. Ano da? Opo. Wawa naman. Oo nga, nadipit kami. Uy, naka na ako, naka 1 hour na din naman ako, guys. Mag-end na rin ako, oy. Sali kayo, sir. Ayan. Sige, sali kami. Sige. Okay guys, mag-end na rin ako. Naka 1 hour na din ako. Ang bilis naman. Oo, 1 hour. Naka 1 hour na din naman ako. Ayaw na ini ni Sir Art. Ang lakas nito ni Sir Art. Sige po, Sir Host. Ano daw? Agree, ayan. Harang, sabi na ako si May. Magandang gabi naman dyan sa iyo, ma'am. Ako si May. Ayan, thank you also, ma'am, sa mga paharang mo dyan. Also known as si Ma'am Buhay. Hello naman dyan sa iyo, ma'am. Welcome back din sa aking live streaming. Sige po, sir. Ingat po, ayan. DJ Rats. Si ano ba? Si Sir Art Francisco ata magla-live stream maya-maya. Устал, он играет давно, кто-то в зале танцует, ему все равно. Его дома ждут дети, большая семья, где-то ходит папа до утра. Ma'am, ako si May. Magandang hapon dyan sa iyo. Magandang gabi pala dyan sa iyo. Welcome sa aking live streaming, ma'am. Ako si May. O, diba? Paano na nga yun, Pri? Paano na nga, Pri, Paano na nga, Pri, maglagay ng payments? Ayan. Payments ba yun, Pri? Doon sa payments. Add payment method. Ayan. Add new wire transfer. Beneficiary ID. Beneficiary ID. Swift BIC. Ano na ba yun? Swift BIC ng ano? Pri, ano na nga ilalagay sa beneficiary, Pri? Yung pangalan mo, di ba? Ay, ito na pala yan. Paano na nga yan? Mag-end ka na, sir. Mag-LS ako saglit po, sir. Update lang po. Sige, ma'am. Oo.
Payments. Ayun. Asan ba yan? Ang beneficiary ID pre yung ano. Ay, hindi pala ito. Ayan, paste. Ayan. Ay. Ay, wala, nagpili na pala ako. Sige. Okay na yan. Name of the bank. Ano bang name of the bank, Mr. Ali Pogi? Muslim Commercial Bank. Ayan. Control, copy. MCB. And paste. Name on bank. Ay, ano bang name on bank? Ay. Branch code, city name. MCB. Okay. Guys, mag-enda rin ako guys. Ayun, maraming salamat sa inyong lahat. Uy, kakapasok ko pa lang. Uy, Harlem, magandang gabi naman dyan sa iyo. Nag-update lang ako, Harlem, kasi kahapon di ako nakapag-live stream. Ayun. Mag-enda rin ako guys. And punta natin guys si Mamaylin Mapili, o di ba? At naglalaro kami, hindi ako makapokus, dalawa. At naglalagay pa ako ng name on bank ni Sir Ali Pogi. Ako po ang inyong lingkod guys, Surago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat. I love you all guys. Ayan. Bye guys. Ay.